Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Nandito na ang programang Alagang PhilHealth. Magbibigay linaw sa inyong mga tanong kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan alas 10 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ngayon, nandito na ang inyong mga anchormen. Thank you so much, Chief Tech, asin dyan sa IT. Buwalta na kita sa programa this time. Kasabay niya to ang Philippine Health Insurance sa Region 5. PhilHealth tabi, si Sir RV ang saydang tagapagtaram. Sir RV, sanay sabi nyo giraray, maganda umaga. Welcome na sa ating programang Alagang PhilHealth. Mga tagapakinig, sa mga kasama po natin din sa Tech. And magsama-sama po ulit-ulit tayo sa programang Alagang PhilHealth sa DCGB. Yan, opo. And ano tong sinasabing immediate eligibility? Kumbaga sa usapang tambay para maintindihan ng ating mga tagapakinig. Ano itong immediate eligibility na sinasabi ng PhilHealth? Okay po sir. So, nung maisabatas po ang Universal Healthcare Act, ang PhilHealth po ay naglabas ng Circular 2022-0013 granting of immediate eligibility to Filipino citizens o polisiya tungkol sa immediate eligibility. So ang layunin po nitong circular na ito ay matiyak na lahat ng Filipino kabilang ang mga dual citizens o naturalized Filipinos ay otomatikong makagamit ng mga benepisyo sa oras na kailangan ito. So, sa pamamagitan po nitong immediate eligibility, masisiguro po natin na walang Filipino ang mapagkakaitan ng benepisyo mula sa PhilHealth. Kasi noong mga nakaraang linggo, na-discuss natin yung mga benefits na pwedeng ma-avail po ng member sa PhilHealth. So, ngayon po, dito sa immediate eligibility, sinisiguro po natin na lahat na talaga ng mga members ng PhilHealth, lahat ng mga Filipino na miyembro ng PhilHealth ay makakagamit po ng mga benepisyo ng PhilHealth. May mga requirements ba? Ano bang mga kailangan para makagamit niya ng isang ordinaryong Pilipino ng benefits ng PhilHealth? Ayan po sir. So para sa hassle-free na paggamit ng benepisyo, ang miyembro po ay dapat na rehistrado na sa PhilHealth o mayroong PhilHealth Identification Number, yung tinatawag po nating PIN. Mm-hmm. Then, ang mga accredited po na facilities ay mayroong portal po na kung saan ay maaaring ma-check ang eligibility ng pasyente. So, lahat po ng mga accredited hospitals natin, mayroon na po silang mga system, yung portal, na kung saan doon na po sila mag-check kung eligible ang pasyente para sa immediate eligibility po. Kung sakali na sumagot ng yes ang portal, automatic po na makakagamit ng benepisyo ang pasyente. Subalit, kung halimbawa naman na mag-no ang portal, kinakailangan lamang po na mag-update ng record ang miyembro o pasyente upang magamit na ang benepisyo. Kung may na-confine na hindi pa rehistrado, paano ba yan? Yan, so kung halimbawa po na ang na-confine na pasyente ay hindi pa rehistrado sa PhilHealth, maaari po silang ilista ng ospital o ng health facility para mairehistro sa PhilHealth sa pamamagitan ng online o kaya naman sa manual na pamamaraan. So, kaya po panawagan natin sa lahat ng mga miyembro na sa lahat ng miyembro na kung hindi pa rehistrado sa PhilHealth ay magparehistro na po. Kasi kung halimbawa na ganyan po, na hindi pa nakapagparehistro at na-confine, mayroon din namang proseso po na ginagawa sa ospital para naman matulungan sila na ma-i-register po sa PhilHealth. Mm-hmm. Kung kulang o wala pang kontribo, walang bayad, paano ba? Yan po. So, since sinabi po natin na immediate eligibility, sir, so maaari pa rin pong makagamit ng benepisyo ang isang miyembro kahit na may kakulangan sa contribution. Mm-hmm. So, kailangan po ay maaari po nilang bayaran ang nalaktawang contribution. So, para po ito sa mga self-paying members po natin, so tinatawag nating individually paying members, maaari po silang magbayad ng mga nalaktawan na contribution at ito ay hindi makaka-apekto sa
kasalukuyang confinement. So, ano po, ipinapayo natin na panatilihin pa rin updated ang contribution upang maiwasan po ang mga penalties po natin. Eh yung kagaya ko na walang kakayang magbayad, paano ba yan? Ayan, sir. So, Paano yan? sige, sir. Kung halimbawa naman po na walang kakayahan magbayad, maaari po silang magpa-assess sa ating mga medical social workers sa hospital. Kaya sila po yung mga social worker ng DSWD o kaya naman social welfare officer ng LGU. Kaya po kung pupunta tayong hospital, mayroon po tayong makikitang side doon, portion doon na kung saan nandun yung mga medical social worker, nandun din po ang ating PCare sa PhilHealth para makapag-assist po sa atin. So, ang mga na-assess po na walang kakayahan magbayad ay i-rehistro po natin bilang indirect contributors financially incapable. So, kung hindi po available sa system, maaring mag-issue po ang mga nasabing social worker o social welfare officer ng Certificate of Indigency na maaari pong isubmit sa pinakamalapit na local health insurance office ng PhilHealth. So, ang mga kwalipikadong indirect contributor po natin ay hindi na magbabayad ng contribution para sa kasalukuyang taon. So, kung halimbawa po, may na-ospital at wala siyang kakayahan na magbayad at na-register po natin as indirect contributor, financially incapable, for the year 2026, wala po silang kailangang bayaran. So, magiging sponsored po sila ng gobyerno sa buong taon ng 2026. Ang ano po dyan, kailangan nilang sumailalim sa taunang assessment upang ma-renew po ang kanilang membership sa ilalim ng nasabing category na indirect contributor, financially incapable, at patuloy na mabigyan ng premium subsidy mula sa national government. Kasi po, ang ano po natin dyan is, hindi na pwedeng ngayong taon, financially incapable ang isang tao dahil wala pa siyang trabaho at walang kakayahan talaga. Hindi natin alam by next year o sa mga susunod na taon na magkaroon na siya ng trabaho. Kaya kailangan po na taunang ma-assess ito para masigurado natin na financially incapable talaga yung tao at ma-renew ang kanyang registration as indirect contributor, financially incapable. Ano bang kuan? May mga obligasyon ba yung mga miyembro? Alinsunod yan sa Immediate Eligibility Act na yan? Ayan po. So, dahil po automatikong nakagamit ng benepisyo ang mga members kahit wala o kulang ang ibinayad na contribution, obligasyon po ng miyembro na bayaran ang mga nakaligtaang buwan kahit nakalabas na ng ospital. So, ito ay itinakda ng batas at responsibilidad ng bawat miyembro upang mapanatiling matatag ang ating programa at mapakinabangan pa ng mga sumusunod na henerasyon. Kasi po yung binabayad natin sa PhilHealth hindi lang man po yan para sa atin. Kasi ano natin dito sa PhilHealth yung parang bayanihan po na magtutulong-tulong tayo. So ang mga contributions natin ay na-accumulate hindi lang para sa mga members natin ngayon, kundi para sa mga susunod na henerasyon. At kung makikita po natin, paunti-unti ay tinataas na po ng PhilHealth ang mga benefit packages po natin para mas madama ng bawat Pilipino ang mga benepisyo na kanilang natatanggap. Yun, oo. Ano yung mga dapat nating gawin para wala nang masyadong problema yung paggamit natin ng mga benefits na yan ng PhilHealth? Yan po, sir. So, kailangan po, kung dito po, kailangan po na ma-admit sila sa mga accredited na facilities po natin at mayroong accredited na doktor. Kung halimbawa po na ma-confine sa abroad, so hindi naman po kailangan na accredited ang facility. So ito ay mababayaran pa rin. So kailangan lang po na i-file ng miyembro ang claim dito sa Pilipinas po. So pangalawa, siguraduhin po na updated ang kanilang record para hassle-free ang paggamit ng mga benepisyo. Yan. Yung dito, paano maaraman, paano malaman na ang isang medical facility kumbaga rehistrado o akreditado ng PhilHealth? Ayan po, sir. So napakadali lamang po na makita. So
makikita po natin, malalaman natin na accredited ang isang facility kasi makikita natin sa labas ng ospital ang signage o karatula ng PhilHealth. So Mhm. ito po ay katunayan na ang pasilidad ay PhilHealth accredited. Kaya po kung pupunta kayo sa mga ospital, may makikita po kayo dyan na malaking signage na ng logo ng PhilHealth. Yun. Nasa nariyan po. Yun lamang po ang titingnan ninyo para masigurado ninyo na accredited po sa PhilHealth yung ospital. Mhm. Kaya naman po, maaari kayong pumunta sa aming website sa www.philhealth.gov.ph para makita nyo po yung kumpletong listahan ng mga accredited hospital sa buong bansa. Mhm. Ano kailangan na i-ready para makapag-avail ng benefits na yan? Hindi naman natin hinihingi na may nagkasakit, may na-hospital, may na-confine. Ano yung kailangan i-ready nila para yung pag-asikaso ng benefits na kumbaga, sabi sa Bicol, matrangkilo and madali nating ma-process. Yes, sir. So, tama nga po sinabi mo, hindi naman natin hinihingi na mangyari yan, pero mabuti na yung laging handa. Mhm. So, ang mga kinakailangan po nating i-prepare, so ang mga benefit ay magagamit saan mang PhilHealth accredited hospitals dito sa ating bansa. So, para maging convenient ang paggamit ng benepisyo, kinakailangan lamang po na una updated po ang ating record. And ang listahan po ng requirements ay ibibigay ng ospital ayon sa resulta ng HCI portal o membership category. Mhm. So, ang mga accredited facilities po natin dito sa Pilipinas ay mayroong healthcare institutions or HCR portal Mhm. kung saan maaaring malaman kung ang miyembro o dependent ay eligible sa pag-avail ng mga benepisyo. Mhm. So, ang consignment po abroad, kagaya ng sinabi natin kanina, ay binabayaran pa rin po ni PhilHealth. So, kailangan lamang po na i-file sa tanggapan ng PhilHealth ang mga kinakailangang documents sa loob ng 180 days matapos na ma-discharge sa ospital. Yun, oo. Segue tayo ng konti, daming mga ngayon yung dialysis. Ang dami. Yes, sir. Dami. Ano ang sagot dyan ng PhilHealth? Anong package meron ng PhilHealth? In a nutshell. Kasi dami na mo problema dyan eh. May mga nakikita ako dyan, mga free fistula, itong mga dialysis. Paano ba, paki-explain po in a nutshell yung kung anong benefits ng PhilHealth dyan sa mga nagpapadialysis? Okay po, sir. So, meron po tayong na dialysis package na bawat dialysis po session ay may 6,350 pesos po na binibigay. Ayan po ay sa pag-aaral ng PhilHealth, sagot na po niyan lahat ng mga kakailanganin ng pasyente. As long as doon po kayo sa accredited facility, dialysis facility o hospital pumunta. So, sagot po ni PhilHealth ang aabot ng 156 sessions per year. Mhm. So, sa 156 sessions po na yan, with 6,350 per session, aabot po siya ng nasa 990,600 para sa buong 156 sessions po. So, kinakailangan lamang po nila na pumunta sa mga accredited na dialysis facility para ma-assist po sila sa pagpa-dialysis po. Libawa, merong magpapadialysis na ka-schedule 3 times a week. Pagpasok niya dun sa dialysis center na accredited ng PhilHealth, ang sasagutin niya ng PhilHealth is 6,000, magkano yon? 6,350 per session po yan, sir. 6,350 per session. Sagot yun ng PhilHealth. Yes po, sir. So, iyan po na 156 session, I think nasa na po yan, sir, nasa good for 3 sessions a week na po yan. Okay. So, For the whole year na po. basta ang limit lang ng PhilHealth na sasagutin per session is 6,350. Yes po, sir. Pag meron pang ibang expenses, out of the pocket na yun ang kuha ng pasyente. Yes po, sir. Kung halimbawa na may sobra po, yan na po yung magiging out of pocket na expense ni patient. Pero po, sa po kasi dito sa 6,350, ang aim na po nito is makapag-provide ng no co-payment treatments for standard and essential dialysis care sa mga accredited facilities po natin. So, dati po kasi, I think 2023, mababa pa po ang package ni dialysis. Tapos, nung pumasok po yung 2024, 2025, tinaas na po siya
into 6,350 kasi nakita po ni PhilHealth na sa dating package ay hindi naman talaga po nasasagot lahat. So, Opo. tinaasan po ni PhilHealth yung package na ginawang 6,350 at ginawa rin pong 156 sessions per year kasi sa may mga nagda-dialysis po tayo na hindi naman na one or twice a week, kundi umaabot ng 3 beses sa isang linggo. Yung pambili ng dugo, halimbawa 3 bags ang kailangan per session, sino yung magbabayad nun? Ang sa dugo po, ang alam ko ay kasama na po siya ng sa ano natin, sa package ng dialysis. Oo. Ang ano po dyan is yung mga, ang sa ano po, sa package natin is yung sa mga supplies and medicines po natin. Okay, kasi may ano natin? alam ako na isang pasyente, sila yung pinabili, pinabayaran yung 3 bags of blood, totaling to, ang amounting to more or less 18,000. O nakapasok siya sa PhilHealth, accredited hospital and member naman ng PhilHealth, pero pinagbili ng dugo. Kaya naitanong ko yan kung doon sa kada best na magpapadialysis, ano ba kasabay na ba Ayun yun sa blood answer, sa dugo yun sa blood transfusion. o pag nagda-dialysis kasi 'di ba may dugo yan na Okay, sir. dialysis. Oo. So okay po, so sorry, I stand corrected, sir. So ang ano po natin diyan is yung sa 6,350 na natin po per session, yan po yung sa mga medicines lamang po. Mhm. Kung sa dugo po na gagamitin sa blood transfusion, hindi na po siya makakasama sa Yun. ano po natin sa Yun. dialysis package. Kasi kailangan Isa lagi po yan na- eh. Opo, ang ano natin po dito is yung sa medicines po na ginagamit para sa ano po natin. Yung covered ng 6,350 po. So hindi kasama pag magpapadialysis ka yung dugo sa medicines lang. Yung dugo sasagutin naman ng pasyente. Opo. So Kasi- ang ano po natin dyan, si mga dialysis solutions, si mga gamot, and basic routine lab tests. Mm-mm. Yun po yung mga kasama po dun sa. Kasi pag nagpa-dialysis, laging kasama dyan ng transfusion, di ba? Opo, sir. Okay, so yung sa blood, hindi pala kasama. Sige, thank you so much, Sir RB. Natalas na meron ka pang gustong idagdag. Go ahead po. Yes, sir. So, maraming salamat po, sir, sa pag-accommodate sa amin sa programang Alagang PhilHealth. And patuloy po ang aming panawagan sa lahat ng members na siguraduhin updated ang ating contribution at ang ating records upang patuloy po ang na makagamit ng benepisyo at para mas marami pa tayong matulungan. And then paalala po na wala pong bayad ang pagkuha ng PhilHealth ID at Member Data Record or MDR. Mhm. Mag-ingat po tayo sa mga kumakalat na online fixers na nag-aalok ng serbisyo ng PhilHealth pero humihingi ng bayad. So again, libre po yun. So kung kayo po ay may katanungan, mag-message lamang po kayo sa PhilHealth Regional Office 5, Bicol Region na Facebook page o kaya naman tumawag sa 24/7 PhilHealth Action Center Mhm. 8441-7442. So maraming salamat po sa oras na ito na makapag-discuss ng mga benepisyo ng PhilHealth at makakaasa po kayo na ang PhilHealth ay kaagapay ninyo sa pangangailangang medikal. Diyos mabalos po. Thank you so much, Sir RB. And dyan po ang programang Alagang PhilHealth atod sa Indo kang PhilHealth Region 5 asin kan DCGB. Salamat asin maray na aga. Inyong napakinggan ang Alagang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Lunes, alas 10 ng umaga dito sa DCGB. Alagang PhilHealth, hatid sa inyo ng PhilHealth Regional Office 5. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa.